Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Masantos San Maabig, good morning langulad balang sinansakay, PEM sa Binmalay. Walay good news tayo, dasaray taga-balay na Binmalay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Siyempre, Kolob Cantabay, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dana sa partner Kulawas at Sayan Programa. Kay Oscar na Binmalay, ka President at Luyag na Pangasinan, si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner Agis. Sa listeners na sa programa ng PAM Binmalay. Wadya kami nata na Santos Mahabig. Diya kabosan sa amin na listeners na, lalo sa opisyales na empleyado ng munisipyo. Masantos San Mahabig kabosan natan at wadya kami natin evacuation center lakod si Mabilara may food packs na po sa Balyudi sampuran trucks wadya natan dakal empleyado natan wadya lang namin pati sa Balyudi empleyado region daradya da arum da probinsya tayo lakod natan may sabito may kinirunan mayor food packs para Binmalay 36,000 na makikita mo kato na shoutout sa aray sa Balyudi, empleyado ng munisipyo na Punadyaran, matutulungan na rin barangay captain, aray PNP tayo, sa aray Philippine Army Reserve, so wadyaran tutulong, anong nangdaso, so pitutulong daad, administrasyon, ng Mayor Pete Pereira, partner RJ. Pigaran truck, partner? Pigaran truck laya, si wadyalan,
15 ya trucks wadjala. Oy, dakaltan na partner. Misal salamat si Mayor na po sa kooperasyon na unbali lalo sa Philippine Army, Reservice, PNP, aminira ay sa Binmalay, tasaray, GOs, empleyado sa wadyaron tutulong tandadaman, so dyan bali tayo bayan muna bago sarili. In a few moments siguro partner RJ, sa lang interview si Aaron Mayor tayo, sa wadyay hands-on, at saya so pambabantay na pandidispatsa na saraya so saraya food packs na nalapuan DSWD National ayayan kiniraw na mismon Mayor Pete Merera DSWD katoy mismo na sulat kaya so kailangan nagbahay na Binmalay ayan pero family balbalag 36,000 takto labay ni Mayor yan talmay labay ni Mayor Nenay bayan muna bago sarili yan na po'y masasaol partner RJ. Tanda na indan niya amin, partner, ha? Oo, noon, amin, partner RJ. Oy, marakuptan kasi jad saray arum ya lokalidad. At singa manlala po amo od opisina na sara may arumiran na opisyalis isanda iluslos da saray lokalidad pero di tanod da bali na Binmalay partner. At talagang indirekta di tanod da sa LGU. At ay nanlapoy tulong o ayuda da sa DSWD. Lapod sa may kwam mo partner, ha? Talagang nasimulat si Mayor Pete Merera. On partner RJ, mismo yan si Mayor Pete Merera so simulat na DSWD region tapiano na alaya so pagiter na saray ayuda at saray intermente na unbalay at bahay na Binmalay amin na idan niya nga puso pipilian ng mayor talapod amin mo adamin sa lapod sayay dalap-dalap yagaw ano sa talabat partner RJ naging karuman na isabit kumot may kinaro kuya sulat kaya wala mo superman ng mayor yung gagarotel sa yung na provincial government tayo yan tayo rice subsidy to saray senior citizen at bahay na Binmalay mo lapod unta sa panangaro ng mayor yan na bahay na Binmalay lalo sa alin nusuwin to partner RJ. Oo, ni ang paano na pitoy one time mayor nagugunuyan at salit ko ladya ay may papasalamat si insan rating no dita na da kanawalan na partner ta naawat tula karuman may birthday gift to kuno and may regalo bilang senior citizen partner. Ipapasabi to ipisa salamat to. Tuloy-tuloy ni may Panginoon tayo na kaskip. Kaskip, wow. Yan sari atila kinang barangay tayo, partner RJ. Kaya lang natin na luya so evacuation center, wadya namin niraya ahensya ng gobyerno tayo, wadya PNP, ipapangulo na Lieutenant Colonel Saigo, arumira so ahensya sa Philippine Army, tinawagan tayo si Colonel Munar, sa aray PXP, aray GO tayo, aray arumay empleyado tayo, aray barangay council tayo, aray barangay official tayo, tanod, wadya namin ututulong at saya kinaraw ya tulong ng mayor nagparang saray umbali na bahay na Binmalay partner RJ. Ito yung katunayan na may ibabagatan na nainay partner na paninilbihang agresibo at matapat partner dahil walang pinipilian. Lahat talagang ikinusindera yung pangangailangan ng ating mga kababayan dyan na partner. Biruin mo, ilang trucks yung nandyan na may karga ng relief goods galing sa DSWD. Ito yung sinasabi ko kanina sa mga tagapakinig natin dyan sa Binmalay na good news. Maong mangkalawit so Mayor Yutan. Di ba partner? Nasaratan susulatan to personal saraya na panangaro saraya na ikikiraw ya para saray bahay na Binmalay partner RJ. At antam karuman na interview mi mo tada sarat ay ang kalagmet iran na issues ya itutupak o dino ibabagadan sa sikato pero sa kwanto partner agtularatan na iimanoon ta antamet kwanto na saray kabaluyan ano anto so gagawin ko dyan da balay na Binmalay ninita na ilamet partner. Pa-interview
seryoso na naman mayor tayo. Oo, sige. Sabihin na saya sinaruto ya panangaro ya food packs sa DSWD mismo sa kato. So simulat region pagkaroon to yan tulong para Binmalay. Padre RJ, wala laso na natin Mayor Pedro Permera Binmalay. Yes, good morning, Mayor. Good morning RJ. Yes, ni unong da si partner ko pigararan na trucks ya nang karga na sa food packs na lapod DSWD suwat na natan at Binmalay darapan evacuation center, Mayor. Yes, wadyara namin sa truck nang deliver sa so mismo food pack tayo kompleto ang daman so 36,682 food packs para bali na Binmalay. Yes, Mayor, at kabatan timot ya tanot direkta ya simabid itada balayo ya angga pulay arom ya dinalanan ton manuloy, Mayor. Tuwatan RJ at si katutan so mismo ayan food pack at si katutan so kinarot tayo da DSWD direkta ulaladya at bali na Binmalay. Yes, Mayor, at kataryamot laray listaan no si paray makawat o talaga na Mayor. Kompleto namin sa listahan, wag naman laray barangay officials, yung mga nasa kanya-kanya, tapyano, nabuwas ma impisya na distribution, yan food fact, tapyano at least na naabot lang sa Karaklan. Oo, aside sa tay si Mabin na DSWD Mayor, wala mo't laray nawat yo iran relief goods malalapod probinsya kwanturatan o arumiran ahinsya, Mayor. Pasensya ka lang to, RJ, no, ni pakaroon sa tay food fact siya, untuan to'y panangaro, lawas na probinsya, sad to say, ang napumbalo sa undadalan, ang ingon, alingunan dala mo, wala sung mayor na bali na Binmalay, yan to. At ipapadalanda sa kaya konsihal, si kato mismo, sumang di-distribute, sa ating food pack, manlalapod probinsya. Kumon, magnayon tayo. Sa atin na nagagawa at idandamot na importansya so bali na Binmalay lautla sa mayor wadya natan at si kato sumanantabay tanang manalaga ni pakar at sa tay panangaro manlalapo at probinsya na Pangasinan. So hangga po'y di malanad opisina yo, Mayor? Ang pwede mala na balot. Sa dinalanan to, sa isa kaya konsihal, Maxil at Sikara. Ay, nako. So antoy panawagan nyo sa atan, Mayor? Si panawagan ko, so nanangan tan chikan na gobernador at ang takya ang apoy mismong kalaman na gobernador tayo, pero napaglabat kumon. Pasantabi ang damot sa mayor, iyan ipakaroon sa ratoon sasabi. Talapod, sa taning kagawa, siya ang gapula mo sa mayor. Ano sa klimate, ang gapo mo sa Oscar, yata natin pribileyo sa mismo senior citizens at bali na Binmalay. Antak, Mayor, at wala matla mo sulat nyo dahil si Governor, yung pakarunsatan. Wala na, so yung papaking tayo, gusto ko ba siya ipasabiya, so kakarailik na ang ko. Siyempre, siya kaya kung siya manangaro kan di gobernador, pero akong tabalot no aaroon da, so napulgi aaroon da, bali na Binmalay. Di bali, tadya da sayan na ginawa yung direktamente impansulat da sa DSWD, watan la subunga, Mayor. Okay, ano po ba sa problema? No, bilang at, di bali, siya kalibang pangaro dyan, bali na Binmalay. No, bilang at, gapuso, pakaningan ko, panangaro dyan. Siya na sa kilos, tan ito. Okay, medyo apultot, partner. Akin apultot. Okay, magano. Tani, Yes, Mayor, medyo paksot. Okay, go, Mayor. Sa tay minsayo. Kaya iter. Minsayo klabat ko mo, sa lapod, ayan mo tayo, si pangkol ko na
Karaklan, lalo na sa Araray, si Kabalian tayo. So, kumon, lulutunda, iyan panangaro lawas, iya ang kapoy bahid na politika. Tanong, bilang at magkaroon tayo na bahid na politika, akwanta, no, anto, so, good ba't ang gagala da? Kumon, pantay-pantay panangaro, taaya, kwartay karaklan. Yung mga sa kwartay karaklan, sa karaklan sa unaon, iya mismong pangaruan, aliwan, pipilian, sunapagyaitan. Kumon, saya, iya mismo nagagawa, antak, saya at manangaro lawas sa gobernador tayo. Kumon, nanangmot ng gobernador, no anto so awartan kapaligid-paligid, no anto so nagagawa. Kapiano at least, mandayon tayo kumon, at saya, iya mismo, iya panangaro o utunla at karaklan. Antayo, siya gagawin tayo, aroon tayo karaklan. Mayami lang manihirap, pero nagpag tayo ran itdan natulong talapod sa iyan panahon at nakaukulan so araw lawas. Iyan nagpag, iya tanggapan na sa bawat sinangsakay at bawat balay. La, at mismo luyag na Pangasinan. Oh, yes, Tayo namin. Sa iyan mismo panahon, so pangkakasakay, mangkakasakit tayo at tulungan, mangkakasakit tayo at aruan. Ibanag tayo namin, itay na paghiya, aluan, mismon, intensyon. Nanangan tayo, so panangaro, lawas, iyabot tayo at karaklan. Umon, magnayon tayo, sayan kabusan, masantos sa kabusan at si kayo namin. Yes, Mayor, thank you. At antakmat ya sa focus at wadtan naga nasisigan-sigan no nyaran issue at politika, Mayor. Okay, partner Raji, na-interview mo na. So, nalmito natin na a few words ko sa may DSW tayo si Ma'am Iya. Oo. Si Ma'am Iya. Ma'am Iya, good morning, Ma'am Iya. Yes, Ma'am Iya, good morning. Good morning, sir. Yes, at ngayon nandyan na yung request ni Mayor, Ma'am Iya. Yes po, dumating na po as of today, 17 trucks. At dito ho sa Pangasinan, yung bayan ng Binmalay ang siyang sumulat direktamente sa inyo, Ma'am Iya. Yes po, direct po na simulat ang ating mayor sa DSWD Regional Office po, kay RD Bufalan. Yes, yung ating mga kababayan dyan. So, ilan lahat po yan, Ma'am Iya? 36,622 packs po. Oo, so yan yung kwan, ma'am, paki-describe yan yung nakakahon na may markang DSWD. Ano ho ang laman yan, if you may? Opo, ito po yung nakakahon, sir, na may laman na 6 kilos na Bigas. Aha. tapos na canned goods, dalawa na tuna, dalawang sardines na canned goods, 4 na corned beef, 5 sachet na coffee, and then 5 sachet na chocomalt. So ang dami niya na 36,000 packs. So ilang truck yung nandyan ngayon na nadala ninyo, Ma'am Iya? 15 po, and then may mga parating pa po, sir. Okay. So, So sa Pangasinan, sa Binmalay lang pa ba kayo nakapag-deliver ng ganyang karami? Ano po yun, sir? Sa Pangasinan, sa Binmalay lang kayo nakapag-deliver ng ganyang karami? Hindi ko na po yun, sir, kasi under ako ng munisipyo, sir. Okay. At yan, Sorry lang po yung ano ko. binasi ninyo doon sa request ni Mayor. Yes, po. Okay, thank you, Madam Iya. Thank you. Okay, sir. Thank you po. Yan, partner, Partner RJ. Dakultan. Gusto kong ipatik sa ating mga kababayan sa buong bayan ng Binmalay
na ang gastusin po dito ulit ang pagkain at merienda po ng ating mga supporters o volunteers na nag-repack nagbababa itong ating food packs ay gastusin po ng ating butihing mayor sa sariling pundo po niya. Hindi po kumuha sa pundo ng munisipyo itong pinapamirenda niya, itong mga pagkain nila, ito'y sagot lahat ng ating buting mayor sa sariling pondo niyang pera niya, Partner Jay. Saka ang kagandahan niyan, ang distribution niyan, partner, talagang may ipalimada saray barangay kakapitanes, anto napag, oo. Kasi tanda mo na yung mayor, sila ba ito, may vision to yung bayan muna bago sarili. Oo. Shout out sa Araya kaya, ini agili karakter na dis na baludis kami natanay, wadyara namin pitutulong dahil po amin na yun siya, wadyara Philippine Army, wadyara Police, Araya BFP, amin lawari, barangay officials, barangay captain, arit anod, the best sa baludaya, kung tutulong tanan ng damay, pitutulong lawas ng Mayor Pete Merera at Bali na Binmalo. Ni walay mandedengal da si kata taga Arumabalay may kumpare ka ni si Kanto sana all. Partner. Anta ka atana bilang mo tay 36,000 tax. Si Epe, ako na lang si Epe mo dyan na Binmalay, talapoy labay ko mo idana mo lagya mensahe para sa aray. Kato sa mamimintin na bisan order dyan, traffic, di at bali na Binmalay panggagawa tayo. Na piano moksoy, so panag-deliver tayo na saya, so saya, deliver na saya, so ayuda. Yan na po DSWD. O tanis ay gabay ko ni emphasize ja partner kanyan untang karakul so asata niya simmabi ay atay ayuda na po DSWD yung relief packs na yan dahil sa mismong sulat na ginawa ni Mayor Pete Merera partner. Yun ang kagandahan dyan na talagang ninunot to untan na ka-agresibo si Mayor di ba? Oo. Wajay, so nanaro tayong kapitan na papagayan na classmate mo. Interview Sige. DWAJ, live an interview. Oo, ay si Makulin kapitan. Nasa wajay si kapitan parang papagayan, barangay captain Willie Soriano ng tinibato sa Ilgago ng Mayor Jabay na Binmalay. Good morning, classmate Kapwel Soriano. Good morning guys. So antak watan ka aliknam so satay ayuda. Malalapod sa DSWD yata nagaon sabi no ang gaposo may pursigido, agresibo kurang kudang na Mayor Pete Merera classmate. So balag ta nya tulong classmate. Tinibagam. Babalag yan, wala kami, nagkapila natin so kalista mo la so saray pamilya tan na household da papagayan na classmate. Pinalibor ko rin DSW, paano doon ari ang kapinalampasan. Makala namin. Onta, makuli-kuli may DSW si Madam Tolingaran to. Agnes. Oo, makuli-kuli, inspirado. Oo. Kanya. Mga pigarat at barangay mo kapoy. So napagyenda na at listahan mo. 768 may record me. Okay, tani 36,000 kuha mo ba? So katungtong ko kay Mayor na tanay. Alaw na, so distribution me. Kapigan. Ay, natala. So, kapanipas da, aawit mo lamay para da barangay papagayan. Tani, kami may mandudangal. Piano. Correct. So, laandad barangay, dimad ba basketball court? Covered court. Okay, talagang agla naabala. Talagang iter la. Sir, mantalaran-laray, kusipin me. Oo, isa niya, tanay. Kap, ne, abilanan na madami may kargato, talaga na pang pamilya, talaga na marakop, so kargatutan manaya, Kap. Kompleto skin niya. Silyado, kanda. Oo, isa na silyado, di ba? Silyado. Correct. Okay, so anto yan ibaga mada si Mayor Pete Merera at sarata niya agresibon kurang to piano natulungan sa kabarangayan mo. Balik min kita salamat kay Mayor sa
Ne, amin makawat bawat barangay me. Mhm. Hmm. Okay, tana siyempre, ang tamlatan no sikiran ka kapitan at ay muyungan mo at mongmat so panangiwanwan na sa Liga President yun, ta si Sir Butch Merera. No, kay na Sir Bots. Oo. Okay, wala ibabaganon na partner ka mo. Sige, classmate, Kap Will Soriano, mabuhay ka. At Okay, thank sa you, kabarangay mo. Kapitan. Okay. Okay, Okay, si Kapitan Will Soriano. Ha? Wala natin. So, di baga, nasa kayo opisyal na barangay tayo, yung sa distribution na saya. So, nalan ng mayor, yung panangaro para bali na binbali. Alikas ko, alikas na Kapitan, susaratan niya kurang ya talagang na prueba ya bayan muna bago sarili, partner. On, partner, kato na, wajan, akamisin na ako mo, nang mumasok karakal. Nasaya, so, akapila radya, are ba ng opisya sa'yo, alanda, so, salaya, so, panangaro, ita na di sa balyodi. Atay 36,000 na masulok, pakete, kuha mo pa? Kahun-kahuntan, kanyan na salamat mo at sara mong tutulong, di ba, partner? At pana-unload. Opisya tayo, alanda, so, kuli. Kasi naroon mayor tayo, katon, makulin namin, so, are ba ng opisyas, paano sigara, na idan na saya, so, panangaro malala po, di sa balyodi. Okay, may announcement mo, partner, laulad saray senior citizen. Parayaw. Hello, partner. Partner. Paano wala ni announcement mo tan? Go ahead, partner. Okay, partner Ajay, Oo. Okay na, apultot, partner. Magano, importante announcement to nun partner Leon Elorde Castro. Medyo patsot, partner, go ahead. Tuloy ni may inuman sa Hello. Sige, go ahead. Okay, so di ba barangay, salamat na palbalag. Saya na panahon na-interview tayo sa mismo na mayor tayo, sa yung pangawanda na saya, so food packs na binmalit na sa pan-distribute tayo sa amin na barangay. Kato na sa kaya gagawin natin panradya, tutuloy miniman so birthday gift na sa area at tilang ng barangay, distribution, na inong araw mo itong pula sa distribution per barangay naman. Dala po na ginawa ng mayor na sa saya, so oras na pan-distribute kayo sa different barangay, partner Ajay. Okay, thank you, partner. Thank you, Mas Partner. Masantos na maabig yung kapasansi namin. God bless, partner Ajay. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Live and direct, di man harapan na sa training center. Dita na evacuation center, Bali na Binmalay. Mana-unload dira na sa may Simabi 36,000 plus box food packs yan ang lapo DSWD region. Tanot mismon si Mayor Pet Merera so simula na bitlan na hensya piano na indan so saray amin miran na pamilya ditan da Balay na Binmalay. Palay malam yaura sa dasaya na programa tayo programan PEM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Kaya Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Ngaranan partner ko Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar Ed na Bali na Binmalay Oscar President at Luyag na Pangasinan. Amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Talaran ang lasong sublay programa ng SBM Saray Balitan Matwa ng kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito.